Ating alamin ang mga kaganapan from the inauguration ng ating bagong presidente ng Pilipinas at gayon din oath-taking ng mga gabinete. Watch this video and find out the details and updates. Hi mga kabayan kong OFW, non-OFW at mga balikbayan, kayo po'y nanonood ng Jamey Iris TALK TV kung saan i-update ko po kayo ng mga bagong balita regarding current events at gayon din mga travel guidelines and protocols. Para po sa videong ito, nais ko pong i-update kayo regarding sa inauguration that had happened yesterday as the start of the term of our new president. At yan po ay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. At ngayon din po iba pang kaganapan kahapon regarding the start of the new administration. But before that, let me just simply welcome lahat po ng ating mga kababayan. At the same time po, if this is your first time to watch this video, I simply want to say welcome and iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na po sa aking channel, click that subscribe button at yung notification bell so that you'll get updated po everyday ng mga current events happening in and outside the Philippines at gayon din po ng ilang pang mga balita po natin na makakatulong po sa inyo, especially when it comes to travel. Now, let's start with June 30, 2022. Ito po ang araw kung kailan ang inauguration ng ating bagong presidente na si President Ferdinand Marcos Jr. ay siyang itatalaga po sa office bilang leader ng bansang Pilipinas. Pero bago po yan, tingnan at tunghayan po muna natin. Ano po yung mga kaganapan bago nagbigay po ng inauguration speech at bago po italaga bilang pinuno ng bansang Pilipinas si President BBM. Ang mga kaganapan kahapon bago po ang inauguration ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay kinakailangan niyo po munang tumungo sa Malacañang kung saan magkakaroon po sila ng final meeting at handover ng outgoing presidente po natin na si President Rodrigo Duterte. At gayon din po, alam niyo po ba na sa Malacañang ay may tradisyong kung saan ang guest book na finifil pa ng lahat ng bumisita po sa Malacañang kapag paalis na po because of the last term or end of the term ng isang presidente, ang huling pumipirma po sa guest book ay ang incoming president. At nakakatuwa naman po dahil ito po ay nangyari kahapon, June 30, nang magtungo sa Malacañang si Presidente Marcos Jr. At saksihan po natin kung paano siya mainit na tinanggap ni Presidente Duterte. Napakagandang pagmasdan ang dalawang mga leader po ng ating bansa na talaga namang masasabi po natin na strong leaders and at the same time, really would want to do their best for the country. And President Duterte already had his turn in, serving the country during his term at bilang outgoing president, he is now welcoming the new incoming president-elect na si Ferdinand Marcos Jr. At makikita po natin kung paano po ang determinasyon ng bawat isa when it comes to sharing what will be best for the country. Matapos po mag-usap ng outgoing president at incoming president ng bansang Pilipinas, sila po ay nagtungo together pababa po sa Malacañang para sa departure honors na ipiniprayer po o inihanda para kay Presidente Rodrigo Duterte. Pagpapasalamat ng bansang Pilipinas dahil po sa tapat na serbisyo at the same time po sa lahat ng napakagandang ginawa niya po para sa bansang Pilipinas. After the departure honors program for President Rodrigo Duterte, siya po ay nagpaalam na po sa Malacañang at siya'y tutungo na po sa kanyang hometown na Davao. While ang ating pong Presidente Marcos ay tutungo naman po papunta sa National Museum, kung saan siya po ay itatalaga bilang presidente ng bansa at the same time magde-deliver po ng kanyang speech. Sinabi po ng ating President Marcos Jr. na ang
theme or tema po ng kanyang inauguration ay just simply simple and solemn. At makikita rin po natin sa mga balita or sa mga news kung saan sila ay lulan or sakay ng isang kotse at sa isang pagkakataon upang mabati ang mga Filipino people who are waiting for them. Doon po sa gilid ng kalye ay ibinaba po nila ang kanilang bintana. Ang ating Presidente, Ferdinand Marcos Jr. at ang kanyang First Lady na si Liza Araneta Marcos. Hanggang makarating po sila sa National Museum, hindi na po nila iniakyat ang bintana at kanila na lang pong pinagmasdan at binati ang mga Filipinos na naghihintay na makita sila. At pagdating po ng ating Presidente at First Lady, sila po ay sinamahan ng kanilang mga anak o ang tinatawag po natin the First Family. Gayon din po nakilahok ang kanilang mga gabinete, ang kanilang pamilya at iba pa pong mga taga-suporta. At napakadami din pong mga kapwa-Filipinos po natin na naroroon para saksihan ang historic event na ito para po sa ating bansa. Sa pagtatalaga po sa ating presidente na si Bongbong Marcos as the 17th President of the Philippines, ito po ay ginanap nitong June 30, 2022 at the National Museum of Fine Arts at ang Chief Justice of the Supreme Court ang siyang nag-administer ng oath of office. Sabi po dito na ang ika-4 na Philippine Presidential Inauguration na ginanap sa National Museum of Fine Arts as the venue was previously used for the inauguration of former Presidents Manuel L. Quezon in 1935, Jose P. Laurel in 1943, and Manuel Rojas in 1946, when it was still known as the Legislative Building. Ang ating pong Vice President ni Sara Duterte, siya naman po ay ika-15 na Vice President ng Pilipinas at ang kanyang inaugurasyon ay ginanap po sa kanyang bayan na Davao last June 19, 2022. But both of them will assume the post nitong June 30 at according to Vice President Duterte, ninais niya na mas maaga ang kanyang inauguration so that at least she could also attend ang inauguration po ng ating Presidente Ferdinand BBM Marcos. At trivia, mga kabayan, alam niyo po ba na ang National Museum ay may personal significance din po para kay President BBM? It's simply because dito po unang nagkita ang kanyang mga magulang na si former President Ferdinand Marcos Sr. at dating First Lady na si Imelda Marcos, and you know the rest of the love story. Now, in this inauguration, makikita po natin na simula po sa panunumpa ng kanyang posisyon, para po sa kanyang posisyon na presidente, siya rin po ay nagbigay ng kanyang speech. Sa kanyang speech po ay andun po ang kanyang pagtawag for unity versus political division. Ipinahayag po ng ating presidente, bagong presidente na si Ferdinand Marcos Jr. na hinihikayat niya po ang lahat ng mga Filipino na magkaisa at the same time po iwasan ang politics of division, but instead together ay magtulong-tulong upang ibangon po ang ating bansa. Sa isang video ko po, titingnan at tatalakayin po natin ano ba yung content ng kanyang speech so that at least bilang mga mamamayan ng Pilipinas ay batid po natin anong ninanais at ano ang vision ng ating presidente nang sa gayon. Tayo rin po, regardless po ng ating mga sinuportohan noong eleksyon, tayo po ngayon ay isang bansa, isang bayan at maganda po na nakakapagtulungan. Kanya pong ibinahagi about servant leadership kung saan bilang leader ng bayan, alam niya at batid niya sa puso niya na siya ay maglilingkod po sa ating lahat ng mga Filipinos at of course sa bansang Pilipinas. He also gave a tribute
in a very short or few sentences sa kanyang speech to his father na nakita niya po bilang great example of someone who actually wants to make a difference kahit pa po nasabihin natin na nagmula sa mahirap na pamilya dahil may puso na paunlarin ang bansa ay nagawa naman po. At sabi niya, expect nothing less from the son or the son of the person that he's giving tribute to. And that is, of course, his father, the former President Marcos Sr. At bukod pa po dito, he also discussed, sabi niya, na-mention man niya ang past, he wants us to focus on today and in the future. And the rest of his speech is, kumbaga po, ay nagdi-discuss about this. So he was talking about the past, what we can learn from it, from the pandemic that happened, and at the same time po, ano po yung ginawa natin, ano matututunan natin, and today, yung current na nangyayari regarding the war in other countries, ano ang mga lessons that we could learn so that we can move, kumbaga, faster from the situation that we are in right now towards a better future. He also gave a glimpse to the Filipinos, to all of us who's listening, ano ba ang mga bagay na nais niya na makita at gawin para sa ating bansa. He called for unity. Sinabi niya po na narinig niya na napakalakas ang tinig ng bansang Pilipinas at ng mga Filipino. He actually, instead of rebutting sa kanyang mga rivals, hindi siya pumatol, but instead, he tried to listen to his rivals and he tried to also listen to the Filipinos. When he listened to his rivals, ang sabi niya po, narinig niya at narealize niya na magkakaiba po sila when it comes to the focus at ano pong ninanais para sa bansa. Kaya po siya ay nag-focus sa mga Filipinos. Ano bang gusto ng mga Filipinos at paano mapapaunlad ang bansang Pilipinas? At sabi niya nga po, ang pangarap po nating mga Filipino ay pangarap niya rin po at yan ay ang pag-unlad ng ating bayan. At marami pa rin po siyang binigay na example on how from OFWs na sabi bigyan ng lahat ng means and ways para umunlad ang mga OFWs from the teachers who are working also here in the Philippines, mga healthcare workers at iba pa pong mga nagtatrabaho po dito sa ating bansang Pilipinas ay nasabi niya na nais niya rin po makatulong sa atin na maabot natin ang ating mga pangarap at kinakailangan maghintay daw po tayo, lalo na ng upcoming State of the Nation so that he could actually give more details about what are the plans that this administration have to bring sa ating mga Filipinos. I'm quite excited din po when it comes to that dahil nais ko rin po bilang isang Filipino malaman ano bang plano ng bagong administrasyon para po sa ating lahat at sa ating bayan. And as he ends his speech, sinabi rin po niya na sa lahat ng mga Filipino, muli nanawagan po siya. Sinabi niya po kung ano bilang presidente ang ikocommit niya at the same time ninanais niya para sa bansa, but at the same time he asked all Filipinos because he knows that his success as a leader will definitely be a great factor po is of course the cooperation of all Filipinos. Makikita rin po natin na walang kulay na naturan and at the same time he's talking about every Filipinos that is in the Philippines and of course working overseas. That means that regardless po ng kulay na pinili po ng bawat Filipino during the election, hinihimok po ng bagong presidente ng Pilipinas na tayo'y magkaisa, magtulungan because we are one nation. At bago niya po wakasan ang kanyang speech, nabanggit niya po that he has faith in Filipinos na lubusan siyang nagtitiwala sa mga Filipino sa kakayahan at kung anong kaya nating gawin bilang mga Filipinos at bilang isang bansa. At definitely looking forward na
ang bansa po natin ay muling uunlad at magiging maginhawa. So, yan po ang speech na summary lang po ng speech na ibinigay po ng ating Presidente Marcos Jr. At bibigyan ko pa po kayo ng more details about that kapag tiningnan po natin up close. Ano po ba yung laman ng kanyang speech? Just in case hindi nyo pa po na papagtuunan ng pansin or hindi nyo pa po napapanood, ay talakayin po natin yan mga kabayan at kaibigan. On the same day din po, si President Ferdinand Marcos, ayan, siya naman po ay nag-lead din po ng cabinet oath-taking sa Malacañang pagkatapos ng kanyang inaugurasyon. So sa lahat po ng mga cabinet members, kilalanin po natin sila. So ang mga cabinet members po natin na nag-took oath kahapon din po, that's June 30, 2022, are the following. For the Executive Secretary, we have Victor Rodriguez. For Vice President and Department of Education Secretary, we have no other than Vice President Duterte Carpio. For the Department of Finance Secretary, we have Benjamin Diokno. For National Security Advisor, we have Clarita Carlos. For Solicitor General, we have Minardo Guevara. Para po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor, that will be Felipe Medalla. Special Assistant to the President, we have Anton Lagdameo. For Presidential Management Staff, andyan po si Maria Zenaida Amping. At ang Presidential Communications Operations Office or Press Secretary, yan po ay walang iba kundi si Trixie Cruz Angeles. At syempre, ilan pa po sa mga new cabinet members ng ating bagong administrasyong Pilipinas. Meron po tayong National Economic and Development Authority at ang secretary po natin ay si Arsenio Balisacan. Ang Department of Justice Secretary ay si Jesus Crispin Boying Remulla. At ang Department of Public Works and Highway Secretary ay si Emmanuel Bonoan. Ang Department of Labor and Employment Secretary ay si Bienvenido Laguesma. At ang ating Department of Migrant Worker Secretary is no other than Susan Toots Ople. At ang Department of Budget and Management Secretary ay si Amina Pangandaman. Ang Department of Agrarian Reform Secretary ay si Conrado Estrella III. At ang Department of National Defense Secretary na nanumpa rin po yesterday is no other than Jose Faustino Jr. Para sa Department of Trade and Industry, we have Alfredo Pascual. For the Department of Social Welfare and Development, we have Erwin Tulfo. Para naman po sa Department of Tourism Secretary, we have Cristina Garcia Frasco. At para naman po sa Department of Information and Communications Technology Secretary, andito po si Ivan John Enrile Uy. Ang Department of Interior and Local Government Secretary ay walang iba kundi si Benhur Abalos. At ang Department of Transportation Secretary natin ay si Jaime Bautista. Ang former Senate President po na si Juan Ponce Enrile, who was appointed as Chief Presidential Legal Counsel, ay hindi po naka-attend ng oath-taking simply because nagpapagaling po siya mula sa COVID-19 that he tested positive po na shinare niya last time sa social media niya last June 26. So yan po ang naganap pagkatapos po ng June 30 oath-taking ni President Marcos Jr. At hindi lang po yan, napaka-busy po talaga ng Presidente at ng First Family simply because bago po manumpa sa panunungkulan bilang Presidente si BBM or ang ating Presidente Ferdinand Marcos Jr., kanya pong ishinare that idea po ng kanyang may bahay or ang ating First Lady na si Lisa Araneta Marcos na sa Malacañang lang gawin ang oath-taking ng mga opisyal ng Ilocos that he could actually kumbaga lead the oath-taking for his son, Sandro Marcos, as a congressman. Sabi niya nga, kakagawan ko ito. This was my doing because I insisted that this is the only and this is a very important chance for me. When else will I be able to swear in as a president, our mayors, our congressmen, and our officials from Ilocos Norte? He said, speaking before the officials. So sinabi ko kay Sandro, dalhin mo sila dito kahit na papaano para masabi ko naman na
pinasumpa ko ang aking anak na naging bagong congressman at ang lahat ng kasama natin dito sa Ilocos Norte. Marcos added. Ito po ay mula sa pag-uulat ng Inquirer.net by Daphne Galvez. At batid naman po natin mga kabayan ng Ilocos Norte is the Marcos family's hometown at yung tinatawag natin na Baluarte. Ayan po. So yan po ang pinaka-update po natin mga kabayan regarding sa mga kaganapan kahapon. Meron pa pong ilang mga gabinete na itatalaga po in the coming days. Like today, meron po ulit, and then I believe in the coming days kasi unti-unti pong pinupunan ang mga posisyon na kinakailangan po ng appointment mula po sa ating bagong presidente. So muli po mga kabayan, i-update ko po kayo kung ano pa po ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas so that at least you will also know and be updated about it. So with that, muli ako po si Jamey Iris, ang inyong Talk TV show host. At if you find this video helpful and informative, pakiclick lang po ang like. And at the same time, click nyo na po ang subscribe button. Ganun din po ang notification bell so that you'll get updated din po sa lahat ng mga videos natin na I will definitely be updating you with every day. So with that, muli po sa lahat ng mga babiyahe sa Pilipinas, ingat po kayo at I'll see you in my next video. May God bless you, stay safe and stay healthy at lagi niyo pong pagkatanaan, everyone. Saan man po tayong dako ng mundo, taas noo, tayo po'y mga Filipino, mabuhay po ang ating bayang Pilipinas at mabuhay po tayong lahat ng, kumbaga, blessed wherever we are, mga Filipinos at syempre po, kahit former Filipinos. Maraming salamat.